Matapos na manguna sa pinakahuling resulta ng Social Weather Stations o SWS survey sa pagkakongresista sa unang distrito ng Albay, nagpahayag si Atty. Jill Bungalo ng kanyang taos-pusong pasasalamat sa kanyang mga taga-suporta. Sa kanyang opisyal na pahayag, ang resulta ng survey ay hindi lamang numero, kundi isang malinaw na mensahe na gusto na ng mga Albayano ng bagong uri ng pamumuno, isang lider na may konkretong kakayahan, tunay na malasakit at may direksyon patungo sa pagbabago. Binigyan diin ni Bungalon ang kahalagahan ng pagiging abogado sa paglilingkod sa Kongreso. Aniya, ang isang kongresista ay dapat may alam sa paggawa ng batas, ipinaglalaban kung ano ang tama at marunong manindigan para sa kapakanan ng lahat. Maaalala bago tumakbo sa unang distrito, nagsilbi si Bungalon bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List. Ilan sa mga proyekto na kanyang isinulong ay ang pagbigay ng educational assistance sa libu-libong mag-aaral, pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng Zero Billing Program at world-class health facilities sa Bicol Regional Hospital, at ang pagre-rehabilitate ng supply ng kuryente sa pamamagitan ng bagong substations. Para kay Bungalon, kung nagawa niya ito bilang kinatawan ng mga Bicolano, mas marami pa siyang maihahatid na serbisyo kung siya ay mabibigyan ng pagkakataon na maging bagong kongresista sa unang distrito. Samantala nanawagan si Bungalo ng pagkakaisa, hindi lamang sa kanyang mga taga-suporta, kundi maging sa kanyang mga katunggali. Aniya, ang tunay na laban ngayon ay ang laban para sa mas magandang kinabukasan ng mga mamamayan ng unang distrito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.